Meron akong kape din eh. Akong kukuha. Kahit. Oh, wow. Wow! Lagi ka naman dog niyang tingnan eh. Doon nyo ka dyan. Oo nga nin. Kuha ka ng kape. Anong kape? Kuha ka ta. Ha? Anong kape? Kape. Anong kape? Ay, lagay ako ng pure. Ano? Anong ano? Ano? Pakitin mo muna si ate. Sa atin na. Sino? Sa atin na nagkakaano rin sa akin eh. Ano sa puso. Ano yun? Di Nakakatakot ba nakita mo ba yung totoong Chansay? Ha? Sino? Nakita mo yung totoong Chansay? Sinong Oh, Chansay? si Chansay. Ang laki ng pagkakaiba. 6 years ago. Wala akong kilay. Tingnan mo. Si Sancha yan. Kaya pala, ano, wala naman nagbago din. Chocolate na lang din. Chocolate na lang. Wala nagbago. Ito, marami kang bread. Chanchay! Chanchay! Initan mo na lang ate, oh. Kuha ko ng kape. Ay, ano ba yun sa'yo? Sige. Ayan, Hindi, masarap yan. dadalhin ko na lang. Dadalhin Anong na lang sa'yo? niya. Chanchay! Chocomilk. Wala nagbago. Alam mo lang ang nagbago sa iyo? Hindi. Ito parang hindi na siya umusbong dito. Kasi nagka-cheekbone ka na. Di yan, Saan? yung, Payat pa ako dito eh. oh, yung ipin mo, mas maano siya, tinan mo, di ba? Oh. Masyado siyang umano dito, yung sa unahan. Yeah. Ngayon, hindi na. Kasi Oh, nagka-ano ka. No, Nagka- dito. Konti. Dito? Oo. Yeah? Tignan mo. Pero wala akong kilay. Tignan mo na kilay ko ngayon. Sa kilay ko dito. Di ba ang kilay ko lagi is one line? Tignan mo, one kalbo. Parang ako na. Wala ka talaga palang kilay. Wala talaga. May kilay ako, pero lagi kong wina one line. Tapos minsan sa kakabunot ko, napupot-pot ko siya. Kaya nga nag-decide ako na magpakilay na dahil doon lagi kong problema. Pero baby face pa ako dito, no? Wala ka na, wala ka nagbago. Tumaba ka lang ng konti. baby face. Just mayo. Wala kang nakatayo. Ha? Wala eh. Kaya ano to eh, kay ate, sa bahay to ni ate Lilian. Ah? Nung bago umuwi siya ng Pilipinas, pinapamasyal ako sa kanya. Okay. Pag may astra ka, dali-dali kumain. Tignan na, Uy, punta tayo sa Benlo. Hindi ako nakakain ng turon. Shush! Ba't hindi ka? Hayaan mo, meron ako sa bahay. Nasa freezer, tirang kita. Ay, badalang kita. Ang sarap. Ay, tikman mo to gawa ni Machi. Bakbanan. Ayoko. Inobe. Malinis yun gumawa. Hindi ko nakita. Alam mo, nakita ko. Ako rin naman, di mo nakita. Masarap siya. Uy, malinis yan siya gumawa. Yeah. Oo, kung pagbigay na, kumakain ako. Si Masi, di ba kilala mo si Masi? Uy, maraming aso. Anong maraming aso ka dyan? Isa lang ang aso nun. At saka malinis yung sa bahay. Pagpasok mo ng bahay, wala kang maaamoy na may aso. Hindi ka tulad kay... Malinis si Masi sa bahay. Kung hindi malinis, hindi ako doon makikipagkape. Tsaka kumakain ako doon sa kanya. Kung malinis, sabi ko sa ayaw na kainin gawa ni Masi. Sabi ko, malinis yun. Yung bahay nun, kahit Hindi may... makita ni ate Mirna eh. Kahit, ako naman, nakita ko kahit may aso yun, hindi amoy aso ang bahay. Kahit ayaw mo na, huwag mo nang pilitin yan ate Mirna. Masarap nga. Bala ka Alam dyan. niya, yung pinili kong magandang ano, yung itim. Ito Yeah. maganda naman to. Oh. Ano nangyari? Bello. Hindi magkasya. Anong itim? Yung blouse na maganda dito na may bitones dito ng gold. Saan may hindi ano siya. magkasya? Dine! Kaya mo. O dali mo dito baka sa akin kasya. Ano yung pinagagawa? Okay. Dumaan ako kay Brandon. Kasi hindi ba ako sinagot? Kaya naka-charge ako doon ng phone. Saan ba hindi kita sinagot? Ano yung nagod dahil sila? Sige, lagay mo ito na. Madumi yan. Madumi? Kanina pa ako nag-text 11 eh. Hindi nga. Tignan mo. Tingnan ko nga. 11? Yeah. 10:51 kayo. Oh, 11 Ito lang yung sabi mo, oh. Bandak, morning, ano lunch nyo? Oh. Tapos sumagot ako. Tinawagan Ate kita. Mirna. Ngayon ka lang tumawag.
Sabi mo kasi, ano lang siya, oh, punta ako dyan. Oo nga eh. Para ka lang, Hoy, Automatic. para lang, sabi mo kasi, ano lunch nyo? Ano lunch nyo? Eh, hindi naman namin yung maintindihan At ko. sabi na, sumama ka na, pumunta, magkikita tayo ni Brenda. Alam mo Hindi naman tayo mag-shopping. Lilibre kita pamasahe. Oh, sige, sama ko. Pero sa'yo yung korting. Oo, Wala. sige. Meron din na akong korting, no? Magkano ba papuntang Venlo? Kasi sa euro lang. Tinanggal mo ba yung curtain mo? I don't know. Alam ko sa tinan. Tanong natin kay May NS. May korting na. Sumama ka na para magkita tayo ni Brenda ulit. Next. Uwi siya Pilipinas na sa 18. Mag-banding muna tayo. Umulyo ka. Go. Cancel. Initin ka? Hindi. Eindhoven Paunin ko na lang Central yung sa akin. Nakuha ka na. to Ibigay ko kay Brenda. Venlo. At May korting. Ang bello club. Punta ulit tayo ng Pilipinas. Agahan natin. Oo. Ay, hindi. Kasi may trabaho ka. May trabaho ako eh. Aalis na lang ako ng maaga dito. Oo. Ano yan? Ngayong Friday? Yes. Oo, sige, wala akong, Eindhoven. wala akong, Diyos ko, Ay, wala. hindi mo ako sasamahan niya na may ano eh. Bakit? Wala niya. Ayaw niya sumama sa akin. Ako sumama. Wala ba siya? Paalis-alis na lang ako, Diyos ko. Hoy, Mar, sorry ah. Hindi kita nalilimutan ah. Busy. Eto, nakikikain no, sa mga kapatid ko, Mars, oh. Yung kumari ko na sa Kuwait. Hello! Hello po. Mamamas ko po. Sorry, Merry Mars, Christmas. ah. Merry Christmas daw, oh. Ang tagal pa kaya. Mamamas ko Uy, po. namimiss din kita. Mamaya tatawagan kita, Mars. Nasa Dubai ka, tinan na. Kuwait. Kuwait. Oo. Thank you, Mars. Love Wow, you. ang sweet. Kinikilig Oo. na naman. Kinikilig na naman siya. Kami na. Maganda daw ako. Lagi ka namang maganda talaga. Sino ba sabi sa'yo hindi ka maganda? Yan. Siyempre. Jojombagin natin. Yan. Oh, Mars. Tawag ako mamaya. Sige. Ikaw din, ah. Naku, ang tagal ko na. Eindhoven Central. Ate, man na! Ikaw na nandiyan na. Ikaw na. Nagtampo, nalimutan ko daw. Ilang buwan ko na din. Umabag ka. Oo, nagsasabi ko, Marso, busy ka ba? Nalimutan ko na daw. Ang bait din niya. Oh, thank you. Ayaw mo yung isa? Pwede dalawa. Kuha ka talaga na. Kuha ka. Hmm. Bakit ano? Paano ko makikita kung may korting? Wala akong korting Tingin. dito. Ilagay mo muna magkano yung yung sa... Kana nga? Hawak mo ang beat, hawak mo ang galing. Yung kanina din yung TikTok. Sabi na, hawak mo. Bitag po daw kay Brenda. Sabi niya, Mama! Naiya sa nanay. Bakit? Naiya sa nanay. Bakit nanay. Hawak mo ang Sabi, beat. ewan ko yung TikTok ko. Sabi ng TikTok ko, hawak ko. Ang beat, hindi ko naman pinindot. Habang nag... Pero natin na mag-tiktok nga tayo. Oy, may nabasa ako sa TikTok. Sabi niya. Nagtitiktok Ang dami yung mami niya. niyang- Sabi niya, Ang dami you saw yung your open na mother acting mga... like that. Sabi niya, leave her because Oh. she spent her life for you 19 years only for taking care of you. Oo nga naman, no? Yung mga nanay, pag malalaki na mga bata, no? Oo. Natatawa ko kaya. Bumili kasi ako ng maganda yung Andre Lonesa. Ay, hindi ako ano sa Andorelon Tinerna. Tingnan mo ning, di ba dati ang nipis-nipis ng buhok ko? Oh, really? Hiyang sa'yo. Ay, oo nga, tingnan na. Tingnan mo ning araw-araw yan. Parang nag-ano. Di ba nagganon yung buhok ko? Oo nga, no?
Parang kumapal. Oo, ako hindi ako yung Anong Aldri yun? Nag-sales. Bumili ako ngayon 10. Yung mga kapatid ko nagdala ko, nagsugat yung mga ulo nila sa Antarelon. O, depende rin. Sino? Hindi iyang. Sa Pilipinas. Ah. Ibig sabihin hindi sila hiyang. Ako din, hindi ako hiyang sa Antarelon. Ano ka nakakaano pala yun? Eh, isa yung hiyang. Kasi tignan mo, oo nga, no, nagkabuo ka. Ano? Ay, sabi ko, At saka na magkulay ka na ng hair mo. Marami nang nagdao. Gusto mong may puti-puti. Mag-subscription ka, wala ka na mag-subscription. Yan na. Tamo 6 euro lang. Yun naman pala yun. Libre na nakatamayaman naman ako. Sana. Asa na 6 euro, John? Yan. Confirm mo nga ni. Okay, confirm. Scroll, Confirm scroll. nga ni. Check. Oo. Ito namang teacher ko, masyadong ano? Masyadong Higpit ako. matapang. Dito, sa baba. Sa baba. Saan baba? Sa taas. Yan. Ito naman kasi. Yan. Oh. Check. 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 Down. Change and pay. Sige, Brad, naman. Hihingi tayo ng cola kita. Bakit magpe-pay ako agad? Ay, wag ka na mag-pay. Bakit ka mag-pay? Titignan mo lang naman. Pinag-pay niya ako. Nay, kailangan niya mag-subscription. Wala naman siyang subscription. Ay, may bayad ba yon? Malamang, iha. Bakit ka ba magbabaganyan? Huwag ka naman ganyan. Kasi may ano naman. Inanon niya na ako. Ganyan. Hayaan mo na rin. Your season ticket starts on July 7, 2026. Your order was successful. Oh, Pinagbayad niya ako. subscription. Ano to? Ano? Hindi ka pa na-accord, ha? An Yeah, Express well. Daffodil. 40% discount during of-peak hours. 40% discount at weekends and public holidays. 40% co-travel discount during of-peak. Alam mo na-late tayo. Nabalik. Alam mo na-late tayo. May whole, 6:30. whole month daw ng July hanggang August ang Yun nga yung 49. sinasabi ko. Kaya ka talaga. The whole month pa no? The whole month, 49. Kahit saan ka pumunta, kahit sa Kroningen. Yan tanong, the whole month, taggagala ba kayo? Papunta rito, papunta rin. Weekend yan. Sayang din. alam mo- Amsterdam din. The whole month 49. nang? August, July, August. Kasi baka, Eh di pwede pa naman. hindi na late na daw sabi ni Atinen. Parang na-late. Nakikita ko pa lang yun eh. Tingnan mo sabi ni Atinen. Mern na kilala. Tingnan mo. Kilala mo ba to sabi? Sabi Sino ko, ba yan? Ay, si ano? sabi ko, oo. Si Marife. Sabi ko, oo. May sira ulo ng te. O ano sabi niya? Ba't kilala niya rin yan si ate? Nakita daw niya sa train. Masarap yung shop. NS Flex Daffodil. Bakit? Nasaan na pala yan siya? Nakarating na ulit sa kanila. Saan kanila? Sa Pilipinas? Hindi, dyan. Oo, nakabalik na siya. Marami daw,
Cha-cha-ra-cha-ra-ra.
ay gumawa nga tayo ng chicken pastel. Meron ka bang leftover na chicken, so gawin natin yan. Ano natin na mag-ready na ng sibuyas at bawang. Siyempre, natin is bawang.
nito? Ravioli. Ay, baka magdali. Gusto mo magdala? Oo, magdali. Dala tayo, dala na lang natin yung keratis. Kaya, check ko muna kung pumasok. Ganda na? Check ko muna kung pumasok. Kung ano? Si, ano, Sino? yung ginagawa natin. So, handa na. Hindi pa naman agad-agad yun. Sige na, tingnan mo nga. Di ba kasi kahapon natin yung ginawa? Ay, ganun ba yun? Pero tingnan mo pa rin, tingnan mo. Wala, isa lang siya. Hindi, bukas pa yan. Pero tinanggap niya na. So, Tinanggap ibig niya. sabihin, nag-post na ako ng marami. Mag-post ka na. Isa pa. Kaya kahit picture, pwede. Paano ba? Nakalimutan ko ulit. Wait lang. Aralin mo. Ano ba ulit? Eh, Ano ba yung ginawa mo kahapon sa akin? bibigyan kita ng task. Task dapat inaaral. Monetize. Tapos, dito ba ako pupunta dapat? Yeah. Okay. Yan ka. Tapos, Nakawan ka na. Ako. Tulips to go. Yun. Dapat mamaya tugo na nga lang. kailangan mo ano. Oo. Diyan ka nga magpupunta. Kaya nga, paano nga yun? Create a post o share a post? Wait. Di ba sabi niya, Share. Post or share. So, Oo. share a post. Ni. Ayan, ano ba? Create a post, tapos i-share. Create a post. Pwede naman picture, tapos try mo ba yung picture, isa, right? Pagkain ba pagkain? Sige. Kasi pag mukha mo, Ano ba to? Sino ba to? sino ba to? Swangit naman ito eh. Yung magandang picture ng place. Sige. Nagawa na ako yung Switzerland. Yun. O kaya bidyong kaunti. Pag na yung mukha ko. Wag na. Ito yung frame. Ha? Ito na lang yung frame picture. Frame? Anong frame? Ay, ito. Yung Anong frame? umbrella frame daw ko lang. Ito maganda. Ano pa lugar to? Ano pa? Baka ganun nga. Marami pala yung ano. Magdagdag yun. Tapos mamaya mag-post ka ulit. Makikita natin yan bukas. Ay, ito. Ilan na? Sabi niya 6, di ba? 6. So 5 na lang. 11 seconds accepted ba yun? Oo naman. Kahit ilan naman. Hindi ba 60 seconds? Kahit ilang seconds, doesn't matter. Ang importante, yung ano. Okay. Ayan. Next. Tapos. Ayan na. Tapos. I-share mo dyan sa mga group na may pangalang Sara Duterte. Paano? Group. Ganon. Ito. Oo. Suggestion. Okay. Duterte, Sara Duterte. Para ito. Marami pa yan. Sige. Post. Hintay Sara Duterte. Oo. Yan. Sara Duterte. Tapos, marami ba dapat? 6. Ay, kailangan ba 6? Akala ko isa-isa lang. Hey! Kaya na. 6. Malay. Ay, kaya sabi ko sa'yo. Ay, sa isang post, 6. 6 na group. Oo. Sus, ginawa ko. Kaya naman pala, ang dami kong ginawa eh. Hindi, ulitin ko to. Wait lang. 6 na group. Lahatin mo yun kung alam ka paglampas 7, 8 na group. Wait, Kailangan i-share mo siya lahat. ulitin ko. Hindi yung isa lang na group ang sinishare mo? Yeah. Hindi. Hindi. Kaya naman pala eh. Kailangan, kailangan yung 6. 6 na, 6 na group, 7, lampas pa doon. Yun ang tatanggapin. Oo. Dante Cash. Pero, hindi yan. Ay. Hindi. Yung mga sinalihan natin kasi yun yung sinasuggest niya. Ay, ano ba yung sinabihan natin?
Yung Sara Duterte, Inday Duterte, dun mo ipopost. Hindi Yun. kay Swerte Cash, hindi naman siya kasali sa Sara kanila. Duterte, yan. Yan. Tapos Ito, masayang President buhay. Tim Duterte. Yan. Lakad kay Lord. Tapos ito sa The Best Ka. Yan na si The Best Ka. Ilan na yan? Kahit magsuka. 1, 2, 3, 4, 5, Meron pa dyan eh. Ayan. 6. Meron pa ako nakita dyan eh. Mayor Isko. Ayan nata. Sara Duterte 2018. Ayan, okay na yan. Ilang group yun? 8 groups. Okay na yan. Hindi, guys, Swerte Cash. Hindi. Ito nga, yung sinasuggest niya. Ilang group ba yan? Teka lang. Saan mo ba makikita? Monetize ka muna. 4. Nini, sa monetize ka Ito muna. 4 lang. So, ibig sabihin yung iba hindi. Dutch fish naman yan. Diba naman matagal na yan eh. Nag-usapan natin ngayon. Dali, ito Halika. Di ba monetize ka pupunta, no? Asa na yun? Wait. Sabi niya, course post or share, 6 post. Dito mo siya, ayan Masayang Buhay, Freedom Wall, Mayor Isko, Team Sara, Jerian nga, pala, si Jerian. View. Ano mo yan kahit ilan dyan. Isa yan. I-view ko? Hindi. Diyan mo i-share. Cokenhoff Garden, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 yan Okay. So, mag-create a post ako. Okay, post. Tapos babalik ako dito. Ay, Hindi, hanapin ko siya. Hanapin. Paano ko yan matatandaan lahat? Freedom Wall? Team Sara, Masayang Buhay, Mayor Isko, Team Natandaan Sara. mo ba yan? The best ka sige, in sige life, na, Sara. sige na. Okay. You Netherlands. can hope the great outsider. Okay. Sige. Ulit. Photo Hanap ka video. ulit. Kailangan talaga magtsaga. Kahit maganyan ka, talaga mapapaganyan ka. Ano pa kaya yung mga professional nag-edit? Sabi na, Diyos kumiyo pang santo. Ito. Ito na lang. Ito. Malapit na. Nasaan na ba yun? Ito na lang. Ito. Try natin to. Ayan. Okay, tapos, talangin? say something. Ganyan. Antwerpen. Belgium. Yan. Okay, tapos pupunta ako sa group. Agree. Tag naman yan. Next, next mo. Next, tapos ito Yan. pala eh. Ayan, Si ito na. Freedom Wall Philippines. Ano Check. yung may check? Ibig Yan na sabihin, yan yung mga dapat mong ipopost. sorry. Yan yung sinasuggest niya. Tapos, 3, 4, 5. Sandali. Sara Duterte, Jerry yan. Yun lang ang sinadjust niya eh. Sabi niya yan 3 lang. Okay na yan. Ito yung Tapos, sinadjust. Next. saan ang next? Wala Ay, kang di ba next. balik? Ganun ba? Ayan. Okay na. Tingnan ko nga, sige nga. Yung pala eh. Sinasuggest na pala ni ibig sabihin yung 3 yun, yung may ganun-ganon, dun mo ipopost. Okay. Tapos, mamaya, magganun ka na naman ulit. Makikita natin yan mamaya pag Sige, mamaya try natin. Si Ate Mirna, gustong-gusto niya to. Tapos pag sinasabi naman, ayaw ko niyan. Oo nga. Sabi ko sa kanya, gawin mo na dati may kasi pindot ka dyan, pindot dyan, ano ginagawa mo, pindot ka dyan, pindot. Sabi, Kakalimutan naman niya. yeah.
Tapos check ko mamaya, naku, sayang din yun. Oo, check. Imagine mo, ang dami ring 1-1 nun, 1-1. I-check mo rin mamaya. Pag nadagdagan yan, go. Hanggat hindi yan matapos. Ilang days na lang, 2 days lang, di ba? Yeah. Oh, may ano ka pa. Tingnan ko nga kung tama yung ginagawa natin. Ang hirap naman itong $1 na to. Samantalang yung 80, yung $23 nakuha ko kaagad. Ito, Siyempre, sinipagan mo yun. ang hirap-hirap. Hindi kasi yun walang ano, puro reels lang. Ang sabi lang niya sa akin, mag-reels ako ng 18. O di, sinunod-sunod ko. Di ba, laki din nun. Dami mo na siguro nakita kung lahat yun na Ay, nako. sayang. Bakit nga ba hindi ko yung nakita? Sana malaki ang susunod na binigay niya. Sa susunod, baka ba ibang laki na ibigay niya sa'yo. May ganun ba yun? Malay mo, 40 na ang ibigay niya sa'yo. Ay, nako, gagalingan ko talaga yun. Malay mo, 100 na pala. So, kailangan pala lagi ko i-check. Kasi minsan nag-update siya eh. Weekly focus ko. Oh. Nakompleto ko na yung weekly focus ko. Dalawa na lang, subscription beginner, stars advance. Sabi ko nga yung kapatid ko, mag-subscribe ka nga sa akin para matapos yung si Shirley, sabihan ko nga. See how your week is stacked up. Your content. Grabe, dami ko talagang view dito. Unang-una siya. Si Daming Su. Asan ka na ba? Sabi niya dito. The grow stories keep it up, my God. Updates. Ano yung updates niya? Ito sabi niya sa akin, no? Create original content with ease. Share it up. Ang best length ko daw is 15 seconds. Oo. O di kailangan mag 15 seconds lang. Okay, fine. 15 seconds. Mawawalis muna ako sa taas. Sige na. Ano, dadala ka ba neto? Kaya ibabalot ko to para Sige na, okay to. ugasan ko na itong mga Ito. Ibabalot ko ng mga Ay, wala. Wala naman tayong bakit. I-plastic mo na lang. Ano sa malaki yun sa tinapay? Nakuha pala ako. Pwede naman yun mo. Yun sa tinapay. Mga foundation. Ang sukuha lang yan. Ako na lang kukuha.
Alam mo, minsan feeling ko, malulunod ako sa isang basong tubig. Grabe. Hindi ako makahinga. Oh, yeah, yeah, ay. Na. Kasi meron akong ginawa kung dito mabay sa city. Eh, wala doon siyang linis eh. Isang buwan. Ay, ang August. Kahit naman malinis siya eh. May, ang tawag doon? May, bakasyon ba yun? Ang, ano. Ayan lang ang ano sa... Ayan lang ang pangit sa ano, no, yung, Oo. Pag nagkasakit ka, pag nakabakasyon ng mga dilinisan mo, wala rin. nakahulog naman daw siya sa ano niya, birthday ka rin niya. Oo naman, may second naman. Nakabakasyon din lahat ng pera mo. Oo, wala kang bayad. Yun lang. Yun na ang ano. Ang advantage and this, kaya maganda talaga, may ipon ka tapos may puti ka. Mix. Wala ka man ng itim, at least yung white mo gumagana. Kaya lang kasi hindi pwede mag-white sa Timirna. Bakit nga? Kasi nga, pag-trip niya lang kasi. Buti nga, pag-trip niya lang eh. Pag-trip niya lang, gusto kapasok siya. Pero pag ayaw niya, Ayaw. bala ka dyan. Ganun siya. Kahit naman di siya magtrabaho, may pera naman kasi siya. Kaya mali niyan sa Timirna ka gano'n. Pero naman ba eh. Kaya mali ng lola mo. Mapera sa Timirna. Ha? Mapera sa Timirna. Gawalit na ako sa taas. Kakainin mo pa ba yan? Tinatapon ko na. Ano ba yan? Nagwawalis na ako sa taas. Ako din. Sa mindset lang ito eh. Ako nga rin. Diba hindi na tayo masyadong kumakain ngayon ng mga ano. Yan. So kung ako may nakaka-bonus na ganito, siguro matindi yung bonus ni ano, no? Hindi na. Ni RC. Ay oo, malaki ang bonus doon. Uh, Ano niya yung lahat. siya na, Ang oh. iba 800 eh. 1,000. Yung iba nga 3,000 eh. Grabe yung... Oo nga, tingnan mo. Ayan. 20 po. Tingnan mo, 20 plus 23.
Philippines ko piso. 25 to kilo po El Catarazan. Bagyan ko nga. Girl to po. Ano ba? 20 kilo. Bakit ano pa rin, zero pa rin. Alin? Nagpadala na ako ng 20 euro. Saan? Kanina 30, nadagdagan siya ng ano. Paano yun? Tapos paano yun? Bakit ang peso o may laman na yung euro? Tapos paano ko maglalagay sa peso? Dito? Peso, ganon. Nag-caltovoga na nga ako. Hindi. Platsen. Yeah. Ano? Peso to euro. Euro to peso. Ay. Yan na, tama na to. Dito sa baba. Ni. Ha? Yan, pinutin mo. Ito. Yan na ibaba mo. Yan. Maglagay ka. Magpapasa. Okay. Hala. Tapos, order kontrolieren. Overscribe saldo. Wait, min ako? O tama ba yan? So, ano ba yan? Ano ba yan? 1,400. Hindi, nasa taas. Yan. Yan na. Ganito ko yun. Yes. Okay. Ano, 5 to euro? Saan? Pradin, 5 to euro po El Caverwisingen. Yeah? Si Ate Mena nga, naikantak euro, diba sabi niya? Hindi naman yung totoo. Sinabi Totoo naman, kaya lang siguro hindi ano. Nalalamig ka na. Ako naman palang gumawa. Ano. Ako naman palang gumawa. Alam ko na. Baka yung mga ginagawa ko itong transaction. Mag-check ko, baka may nabawasan naman 20 euro. Ayan, Revolut Bank. Pwede. May gagawin pala ako. Wait. Nag-browse sila ng Puerto. Batalyon.
kahit para also installingin. Okay. At ako ay... Ang akala mo ay... Okay. Periodic. Output and off. Recaika. Begin our type of Recaika. 3 Agustus. Ano siya? Padala. Mandalays. Tatanggap. Recaika. Okay. 2027. Okay. No, 3. No, 7. 2027. Mandalays. First 2.
7 nga ni. 2027. Okay. Yung oppdrag is outgeführt. Overmaken na opnemen van je spaarrekening kan zonder bevestigen. Sluiten. Oké. Ik heb het gedaan. Oh, ja. Iihinga mo na. Ayan na. Gumawa na ako para 500. Oh, 50. 300.在舞台上的高光瞬间，但为了每次的完美，每次都要做很多的准备。你看我现在脸黄黄的，你看我的一口气。脸一下子不红了，凉凉的，好舒服。看。
Oy, hello. Abo, oy, may sasabihin ako sa'yo. Igmot, Yuli, itsa ka, ha? Yuli, sign talk, Yuli ticket is Helimal Vol? What? What is Yuli plek, Sakmal? Sa ebe Yuli stool of konstant, want ikab kohod pa my friend din, di is by Bruno Mars Always. Sa sek, ang 7 Helimal dikta by, Yuli Hurricane stool, konstant. Nej, vi sitter stan. Sitten. Yuli Hurricane. Nej, vi nästan. Yuli Hurricane stool number. Ja. Okay. Kasi sa kanila, yung nabili raw niyang ticket cost 700 euro per person. Si sign ek Helimal for the stage, Sakmar. Mar Stan. Dos, daarom ik heb gebeld. Maar jullie hebben stoel. En dan sitter stan. Okay, maar dan jullie hebben stoel. Oh, jullie moeten vroeg daar, ha? Nako. Ja, we zijn nu. We gaan nu daarin. Dus ik wil je later. Okay, is good. Mag-send ka ng video, ha? Maya! Mas Maya, oh my God, is it some boy out, Maya, chi? Danda yan. Tamam, arkadaşlar para çıkar. Pera usog. Okay, fail please here, May. Fail please here. Okay, duy. Fail please here sa amin. Kuya din? Ja. Dat is Kuya Dave is alwek. Ze zijn alwek. Dave, hoe was het concert, Dave? Ja, hebben jullie genoten? 100%. En heeft Bruno Mars dag gezegd tegen jou? Hey, mijn tweeling, heeft hij niet zo gezegd? Doe niet zo, jouw gezicht. Waar ben jij? Ben je thuis? Nee, ik ben op werk. Oh, ben je aan het eten? En dus was het... ik zie niet zoveel video van jullie samen met Ate Kyla daar. Ja, Ate heeft er wel veel. Ja? Oh, ik zie toch Ate deze zaterdag. En nou, Tante Lien en Maya naar Bruno Mars. Ja. Oké dan. Is goed dan. Het is makkelijk. Ik ben hier ook op mijn werk. Ik zie jou wel over 2 weken, hè? Oké? Doei doei. Werk ze nog? Wat een knappe vent, echt waar. Oké. Doei doei. Eeuw. Oké, Davy. Babush. Jacka. Mag-isa ka lang dito. Bakit ang dami mong kalat? Wala akong magagawa. Kailangan ko magluto, uminom. Kailangan ko magpagkaibigan. Magaganda. Iniisip ko kung paano ko sila mahalikan lahat. Busy ako. Ganyan ka pa rin. Akala mo ba? Kapag nag-busy ka na parang isang mahirap nagbago ka na. Akala mo ba? Kapag hindi mo kami ginawa
sa biyahe namin ni Asia. Nalaman ko sa katanggal ng buhay. So simple. Kung gutom ka, maghanap ka ng trabaho. Kung pagod ka, maghanap ka ng matutulugan mo. Kung nag-iisa, nakatulad mo, makipag-ibigan. Pero wala mga babae. Ano? May tinulungan ako ba ng babaeng kumabit? Ate, total may ka sa biyahe. May pakikiusap ako. Matagal na. Matagal na panahon ko nang gusto ibaon sa lupa ang singsing dito. Pero natatakot ko. Baka kasi may iba pang tao makapulot nito at magdala pa ng kamalasan sa buhay niya. Kung isang araw matuloy ka sa pasilyo, hanapin mo ang pinakamalalim na bahagi at itapon mo. Dahil nasa iyo na ang singsing. Paalam. At bago mo itapon niyan, maswerte o hindi, sa iyo na yun nakasalalay. Ano na? Kaya Parang naman, nagugutom ako. Magkakape ka ba? Mm-mm. sa loob ng isang dalawang araw, Pwede na mag-on? dali na. Bago ka magbiyahe, ilaw pa kayo. Sigurado mo, ibig mo nga, may cup with chick. Ay. Yes. Ayan na, nakuha niya na yung singsing. Iyan pala yung singsing na kapartner. Anong sing-sing ng kapartner? Shaga, paano natin maubos to? Ang dami. Oh. Tingnan mo. Amoy. Pagsa talaga na. Sino may sabi sa'yo? Dadalawa lang tayo. Ha? Hello! Tuloy kayo. Kamusta? Kape tayo, kape. Ay, okay Ginawa pa. ka na gadami sila sa Japan. Ha? Sinundo sa Basta airport. magtimpla ha. Inabot na kami ng 3 hours and 40 minutes. Paano nangyari yun? Ang bilis yun naman. Lumipat pa kayo? Ha? Paano mo nalaman? Gumamit kami ng helicopter. Tama. Saka, ako papalipad na minso ng helicopter. Ang sama talaga. Ha? Teka, si Arsen dapat yung sisihin. Hindi siya kaibigan. Nagpunta rito tapos ngayon balak tayong takasan. Tama. Hindi yan ang inisip tayo mga kaibigan niya. Ano? Ano pa lusa niya? Tanggin mo sila eh. Google Pizza. Google Pay niyo ako? Ano ba ako? Sumusunod din kami sa'yo. Ano ba kami? Google Pay. Tama. Ikaw talaga. Tama na nga yan. Tama na tayo. Teka na, hindi na bilis. Alam mo, pagod kayo. Masaya tayo. Yes! Para sa gabing ito, sa reunion natin. At makikiwalay bukas. Para sa effort. Alam mo, ang ganda mo pala. Yan ang kanta nila, di ba? Pag tumawa yung mata. Siguro love talaga ni Daming si Sansal. Nagpapahangin lang. Kaya lang parang hindi lang sila magkatagpo. Masing-sing na sa Masing na. Pansin, saan? In personal? Oo. Mag-isa kang Why naman? bumalik. Alam mo, ang ganda mo pala. Hindi mo ba naisip ang tanongin si Sanchay? Pag tumawa ang iyong mata. Bukas pupunta sa Japan. Pupunta siya agad sa Japan. Hinahabol ko. Magkasama
Ba't mong tingin? Hindi mo yata naiintindihan. Nasa travel agency siya. Mag-host siya sa mga papuntang Japan. Eh, magkasama kayo. Paano nangyari? Sandali ka lang. Alam mo, ang ganda. Marami na siyang dinanas na hirap. Teka, dapat pasayahin mo naman siya. Dapat inalagaan mo siya mabuti. Bakit excited ka? Tuwing nababanggit mo si Sunshine, excited ka. Aalis ka na, di ba? Kaya kung masaya siya, o hindi. Wala ka nang pakialam. doon. Ah, so sad. Hindi kasi totoo yun. Love niya si Sunshine. Alam mo, ang Kanya na siya. ganda mo pala. Kaya, Magkapon na tayo.